Boiling chicken para yan sa maqloba. Maqloba, parang ganyan yung pronounce. Boil muna natin siya, lahat ng ricados, ng mga ganyan. So, boiling chicken, lahat ng ricados yan dyan nakalagay. Ay, asin na lang palang kulang. Tapos, minarinate ko siya sa lemon bago ko siya binoil. So, yesterday night, nakababad siya sa lemon. Namarinate ko siya sa lemon at saka sa paminta. Tapos, asin. Tapos, ngayon, boiling siya para gawin siyang maqloba. Ayan. Napakadaling lutuin yan, guys. 3 pirasong manok yan. Napakadaling lutuin. So, yan. Wow. Ayan. Malapit ng kumulo-kulo. Malapit ng maluto. Iluto lang. I-boil lang siya ng about, I think it's about 45 minutes. Kasi buo siya eh. Pero iluto pa kasi yan doon sa oven. Doon sa may Pyrex. So, kasi mayroon pa mga vegetables. So, pwede lang siya dito ng 30 minutes. After 30 minutes, tas iluto ulit siya doon. So, yun, pwede na siya. Pero, ano talaga siya, minimum talaga siya ng 45 minutes. Kasi buo siya, hindi siya slice. Pero kapag slice siya, 30 minutes, okay na yun. Pero iluluto kasi siya doon, so okay lang siya 30 minutes. Kasi iluto again siya doon sa oven. Ayan. Yan, para mamaya ko nalag. Churan kapag nakaanda. Okay na. Ganda ng mga ano. Ito yung expensive, di ba? Char. Hindi pa siya kompleto mamaya. Ikan pa na tayo.